guys, good evening. Manihapon ta. Today's ulam is kamote taps. Gulay Talbos is sa kamote. life. Talbos sa kamote. With bulan. Ay, sige yan, Morris ba? No. Tapos ang talbos sa kamote atong ang juice adto kay atong tapuan ang juice adto atong gihimo pud og juice with lemon. Wow, sarap naman. Juice in kamote tops with lemon. Ito guys, yapon. Ang ito do. Ko ito. Ito si Umis. Gumana mo guys. Hit na dayon. Kaon na na. Ano kayo? Slow. Tamis man. Trabaho ni Kian Morris. Oh, very good oh. Very good ang akong apo. Gwapo na mo. The heart is the shape of the red. Red. Oh, kung nakit na. Heart is color red. It's No, very good no. color that makes flower. Lami kay ang juice guys nga made of talbos kamote. Katas. Katas. Heart is In short, katas ng talbos ng kamote. And Sarap. heart is peas. Sarap. Ikaw ay masaya, tumawa ka. Ha? Ha? Oh, mga tawag ito. Ah, shake, shake. Ano shake? Kung ba nang galing shake? Open it. Open it. Busog. Talbos ng kamote at ang juice. Sarap. Ha?